So, ayan guys. Ito na yung open closet. And, for sure, next days, magde-declutter na ako. So, ayan. Dito isasampay yung mga damit. And then, dito ko ilalagay yung mga bag. Tapos, damit, bag. Punas ako dito dahil maalikabok dahil sa drilling. Dapat pala, sinunod ko yung yung technique ni FlaireTheFab. Pero, ipit kasi dito eh. Wait lang. Excuse me. So, yan. Ganyan. And then, pwede ko din ilagay dito yung mga damit ko na pambahay. Naglagay ako ng ganito, ng white, cloth. Pwede din, to, kapag, next time, babarnisan ko tong, to. Itong wood, para maganda siya tignan. Kung na-curious kayo, bakit hindi ako nag-cabinet? Kasi, this space is so small for a huge cabinet. And, at customized pa na cabinet ang kailangan. So, for sure, yung mga ganon, pricey. And, I think this is the best, the best, choice to do. Kasi, cost efficient siya, and then, maraming space. Ganon. So, ayun lang. Ang kalaban mo nga lang dito, ang cons ba tawag doon? Pros and cons. Ang cons lang dito is, maalikabukan yung damit mo. Yun. Pero, kaya nga siya may ganito eh. Dito ko siya nilagay sa ilalim. Para hindi ganon maalikabukan. And then, yung mga bag naman kasi na ilalagay dito is, naka-dust bag. So, I think okay lang naman yun. So, yun lang naman. So, ayan. And then, mas matagal lang gamit to ha. Kasi yung cabinet namin na binili dati is yung pinto niya na yung pintuan, loose na yung pintuan. So, at gusto ko din yung ganito. Mas ganda sana na kung white yung natin, yung wall. Yun, mas bagay yung ganitong style. Pero, yeah, ito muna kasi priority. Dahil sobrang dami ko ng damit. Yan. So, it is consist of 4 materials. Yung wood, yung angled bar, and then yung sabitan ng stainless rod, then yung rod. So, yun lang, 4. Pero don't underestimate. Pero kasi pricey ang wood at saka ang rod. Pricey siya. Lalo na kung magandang wood yung gagamitin. So, ito medyo okay yung quality na ito. So, ayun. Pero compare mo naman siya sa, diba? Compare mo naman siya sa talagang customized cabinet, diba? Kasi, ayun. At saka na-maximize ko yung space na to. So, ayun. Yan lang. So, ayan, ilagay na natin yung ibang damit. Try natin. Medyo excited lang naman. Yun lang. Ito lang. Ang maganda sana kung maganda yung yung hanger. Pero ito pagtitigaan natin yan dahil sayang naman kung di gagamitin yung mga hanger. Pero ayan. Okay na, diba? Yan. Ang ganda. Oh my God. Ang saya ko. Pero ayan. Sige. I'll be back.
So, yun na yung itsura niya, guys. Ayan, andoon yung mga, bag sa taas. And then, may bag din dito sa ilalim. Pero ito na kasi yung mga malalaking bag ko. So, ayan. Then, dito ko ilalagay yung pambahay ko sa baba. Diyan. And, ayun, yun lang naman. So right now, there is ongoing symposium of, this is the third day actually, yan, National Civil Engineering Symposium. It is held by National Civil Engineering Summit 2021. So ayan, ang nakakatuwa dito is, marami silang mga co-presented, kagaya ng Job Street. Merong ongoing na job fair or job hiring. Ayun, so pwede kami magpasa ng resume. Pero ako kasi hindi pa ako makapagpasa dahil we haven't done the thesis. So, ayun, actually sayang siya. Pero tinignan ko kasi yung mga job, yung job site mismo ng Job Street. Hindi ako qualified because they are looking for experienced people. Katulad ng naghanap sila ng 10 years, 7 years of experience, and wala pa naman ako dun. So, I think okay lang. And also, nag-discuss din sila dito ng mga review centers kahapon, actually. So, ang pinaka-inaantay ko dito is yung speaker, because ang speaker dito is Vice President Leni Robredo. So, ayun, and yung track ko din, kahapon ako nanood, actually, about sustainable sa transportation engineering track. So, ayun. Nanood ako hapon. And, ayun na naman. Actually, ngayong third day. Third day na eh. Nung first ay, kailan din? Last week ng Sunday. And then, kahapon and ngayon. So, ayun. Yun lang naman. Matatapos ulit to ng mga 5 p.m. And, ayun. Yun lang, guys. So, yun, guys. Actually, malapit na mag-start yung seminar. Pero, ayun, habang nakikinig ako, nail polish ko. Kasi yung kuko ko is, manipis siya, pero, manipis siya, tapos mabilis siyang matuklap. Alam mo yun? Ayun na, start na. Yan. Start na siya. I'll be back later. Ito yung nail polish, color coffee, and color beige. Ito. Color beige. Ayan. So, ayan. Itong thumb ko naman dito sa isa. Ganda, diba? Yan, ang ganda ng combination. So, ayun guys, tapos na ako mag-edit. Then, tapos na din yung seminar actually kanina pa. And then, ngayon ay pahinga ko onti kasi sobrang sama ng pakiramdam ko. Ewan ko, dahil dito sa allergic rhinitis ko. Sa mga nakaka-relate dyan,
alam niyo na kapag may allergic rhinitis. So, ayan, ito pala yung nails ko. So, ito, chocolate coffee, chocolate brown ba to? Chocolate brown, ang pangalan niya. And then, ito, beige. So, ayan. Para hindi ko maano yung kuko ko, masira. Kasi usually, ginaganong-ganong ko siya. Tapos minsan, kapag kinakabahan ako, nag-whitening nails ako. So, ayun yung isa sa mga bad habit ko. So, ayan. It's embarrassing, pero I have to admit it. Pero yun yung isa sa mga dahilan. Ngayon, ang gagawin ko na is mag-film ako ng driver's license application, yung process. So, tagal ko na itong sinasabi sa inyo, pero ngayon ko na siguro gawin since, tahimik yung bahay ngayon. And, yeah, why not? Yan. So, yun muna yung gagawin ko. I'll be back. So, yun guys, nag-iba yung isip ko. Parang hindi naman siya appropriate na mag-film ako about doon sa driver's license application kapag ganito yung pakiramdam ko, and it's disturbing actually. So, ngayon, plano na lang ako about sa releasing ng new product, and meron akong nalaman na bagong feature ng Facebook business suite. So, ayun, itatry ko yun. And I think it would be more helpful to me. And, ayun pa lang naman so far yung naisip kong gawin according dito sa mga agenda ko ngayong araw na to. Yun pinaka-ayaw ko sa lahat. Nakamask na nga ako kanina nung ayos ako eh. Pero ayun, okay lang naman.